mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging. Sa panlulupig, di ka masisiin. Sa dagat at bundok, sa simulan, sa langit mo baga. May lagang tulad, tawid sa paglayang minamahal. Ang isat ng watawat mo'y tagumpay na naglilingig. Ang bituin at araw na kailan pa may di matitigil. Lumad ng araw na